Po ng mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Pulungan is already 11:24 p.m. And welcome to the program Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At ngayong gabi makakasama na nga natin ang ating top secret sharer na kanina pa, kinakikiligan ni Titangelo. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, ma'am. Hello po, magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa'yo, ma'am? Just call me Aya. Aya. Mhm. Ma'am Aya, ilang taon ka na po? 30. 30. Sang lupalop ka naman galing, Aya? Somewhere in Mindanao, pero I'm here right now in Cebu. Oy, somewhere in Mindanao but here in Cebu na siya. Okay. Mhm. Parang interesado si Titangelo pumunta ngayon ng Cebu. Magbubook ka na ba ng ticket doon? 1 hour lang yung Cebu. Naku, iba yung ngiti ni Titangelo sa akin eh. Mama, grabe yung pagpapakilig mo kay Titangelo ngayon ha. Anyways, hindi na po kami magpapatumpik-tumpik pa dito, Miss Aya. Aya, 30 years old from Cebu. Ano ang top secret mo? Nakipagbalikan ako sa ex ko, pero huli ko nang nalaman na nabuntis ako nang pinalit ko sa kanya nung naghiwalay kami. Mm. Yeah. Okay. Wait lang, Mama. Balikan ko lang yung sinabi mong top secret mo. Nabuntis ka or nagkipagbalikan ka sa ex mo pero huli mo nang nalaman na nabuntis ka nung ipinalit mo sa kanya nung naghiwalay kayo Yes. ng ex mo. Yes. Mhm. Okay. Kwentuhan mo naman kami, paano nangyari ang lahat ng ito? Ano bang pinakadahilan kung bakit kayo naghiwalay ng ex mo muna? Isa lang yung rason niya, hindi niya ako makita na magiging kasama niya sa future niya. So he decided to break up. Napagdesisyonan niya na maghiwalay kami kasi feeling niya hindi kami mag-work. Pero the catch lang naman dito kasi yung ex ko, para siyang tinuturing kong the one that got away. Siya yung tipong magiging parang tinuturing ko na standard pagdating sa lalaki. I'm really into smart people. Gusto ko ng matatalinong tao. So I kind of really attracted to him and I really see him someone na yung taong gusto ko makasama. Taong gusto kong makasama bumuo ng family. Hindi ko din, kahit naman naghiwalay kami, hindi ko masasabi na masamang tao siya kahit hiniwalayan niya ako at hindi niya ako pinili kasi nakikita niya na hindi kami mag-work in the future. Mhm. He's a good guy. Mhm. Ang And problema ilang lang years talaga, na kayong magkarelasyon nung time na nakipaghiwalay siya sa'yo? we just celebrated our second anniversary. Tapos yung New Year, bagong taon naghiwalay kami. Parang nagbagong taon tapos bigla na lang sabi niya maghiwalay kami. Hindi ko alam kasi kung babalikan ko yung nangyari, DJ Rocky, ganito yung nangyari. Magkasama kasi kami that time, magse-celebrate ng anniversary and then magse-celebrate din ng New Year, bagong taon, magkasama. Kasi LDR kami DJ Rocky eh. And then that time, masaya, sobrang saya, hindi ko din alam DJ Rocky, so sobrang saya namin. Hindi ko nga parang nabigla din ako kasi hindi mo mai-imagine na bigla kayo maghihiwalay na hindi naman kayo nag-aaway, wala naman kayong problema, hindi naman kayo tipong toxic na magkasintahan kasi hindi kami ganun. Masyado akong understanding, hindi din ako jealous type na partner, hindi ako ganun. I always understand situation. At saka we always communicate our feelings, whatever makes us uncomfortable during sa relationship. I don't know, that was the most very mature na relationship na napasukan ko. Kaya sobrang nasaktan ako sa part na naghiwalay kami. At bigla lang yung na-realize. Hindi ko alam ano nangyari. Bakit ba? Hindi ko din alam. Hindi ko din masasagot kung bakit naghiwalay. Parang bigla na lang, snap of a finger. Bigla na lang yung sinabi na ayaw na niya. Kasi the reason lang daw na naging kami is because he loved the idea of me but not
The reality of you. Yeah, exactly. Parang ang pagkasabi niya talaga exactly, he likes me. The only thing that makes him, the only thing that he likes me is because I like him. Nagustuhan niya ako kasi gusto ko siya. Because he needs someone to love him. He needs someone na alagaan siya. He needs someone na ma-vibe, maka-vibe niya. And nakita niya yun sa akin. Kaya nagustuhan niya ako. And then, napunta kami sa usapan na ganun, na parang we're trying to navigate our feelings. Kasi we usually do that. Nag-uusap kami sa mga nararamdaman namin everyday. Hindi yung kami yung tipong couples na we choose to silent our feelings. Very expressive kami. So sobrang honest. Parang nasabi ko tuloy na sobrang honest namin dalawa. Parang nasira tuloy yung relasyon namin. So yun, bigla na lang naisip niya na, ay hindi pala kita mahal. The reason pala na gusto kitang makasama kasi gusto mo ko. Pero hindi talaga kita gusto. So, Ganon. nung sinabi niya na yung mga ganong salita, nakikipaghiwalay na siya sa'yo, hindi ka na niya nakikita sa future niya, anong response mo dun? Umiyak. And then, did you agree dun sa gusto niyang mangyari na maghiwalay kayo right away? Hindi right away. Parang tumagal ng ilang oras. Nag-usap pa kami. Hindi niya ako iniwanan sa ere. May bargaining pang nangyari. Baka Yeah. naman. Parang gusto pa niya ako. Parati niya sinasabi, hindi kita pababayaan ngayon. Sasamahan kita. Kung nasasaktan ka, nandito lang ako. Parang ganun. Lalo kung hindi makabitaw sa kanya that time. Kasi ayaw niya sa akin. Pero alam mo yun, yung feeling na Hello, parang paasa pa yung dating, diba? Ayaw. DJ Rocky hanggang ngayon, ganun pa din siya. Ay, okay, sige. Ano mo muna kami, idaan mo muna kami or ikwento mo muna sa amin kung paano natapos yung araw na yon at paano ka naman napunta dito sa bago mo. Natapos yung araw na yon na blanco. Sobrang nasaktan ako na parang akala ko ikababaliw ko. Alam mo yun, parang hindi ko alam saan parang tinatanong, alam ko naman kung anong kulang, naintindihan ko yung mga sinabi niya, pero hindi ko kayang tanggapin. Parang sa sobrang sakit, gusto kong mabingi, gusto kong mabaliw, kasi ayaw kong tanggapin yung idea na yun. Kasi akala ko, magto 2 years kami, akala ko mahal na mahal niya. Kasi wala talaga siyang pagkukulang, DJ Rocky. Lahat binibigay, lahat green flag, lahat talaga emotionally, lahat talaga DJ Rocky, wala akong makitang mali. Or hindi ko din alam kung sadyang naging naive lang din ako kasi nakita ko yung ganun, feeling ko yun lang yung para sa akin, kaya parang na-close yung utak ko na akala ko siya na talaga at wala na akong mahanap na iba. Kaya sobrang nasaktan ako. But honestly, well now, iba na yung nararamdaman ko. Pero during that time, naisip ko siya lang talaga yung gusto ko na ayaw ko mawala. So, natapos yung araw na yun, umiyak lang ako at alam mo ba na nandyan na siya sa kabila. Kasi true phone lang niya ako sinawalayan, DJ Rocky. True call lang. True Hindi call niya pero ako magkasama kayo. Hindi, umuwi. LDR kasi kami, na-mention ko LDR kasi kami, DJ Rocky. So, nakikita kami that time for celebration sa celebration namin sa, hindi ko pala nabanggit, no, on call yung paghiwalay namin, DJ. Hindi kami. So parang, okay, wag muna nating i-off yung tungkol na ito. Sasamahan kita hanggang makamove on ka. Parang ganun yung... So, sobrang bait niya, DJ, naiinis ako. Hindi ko alam kung sa kabaitan niya ba yun o parang tinutorture niya ako emotionally. Kasi supposedly parang gusto ko na bitawan pero dahil binibigyan niya ako ng rason na magstay, kahit alam niyang iyak na ako ng iyak na parang pero nabanggit mo yun. Nabanggit mo yun na parang mo ako tino-torture sa ginagawa mo. 'Di ba sabi mo kanina, verbally communicative naman kayo sa isa't isa. Yes. Tapos Pero ang nag-express sagot talaga kayo lang ng emotions nyo, feelings nyo. Ang sinagot lang niya sa akin, sinabihan ko naman siya na nasasaktan ako sa ginagawa mo. Alam ko na gusto mong samahan ako sa nararamdaman ko, pero nasasaktan ako. Hayaan mo ko. Tapos pinipilit niya na DJ Rocky na sinasabihan ako na
parang gusto doon niya mag-take accountability. Kasalanan doon niya yung nararamdaman na sakit daw na na-experience ko. So deserve daw niyang marinig yung mga iyak ko, ganyan. So sabi ko, hindi, hayaan mo akong magdamdam. Okay lang mag-isa ako. Tapos sabi niya kasi, Kumbaga, nagsamahan. siya na yung humiwa, tapos gusto niya, nandiyan pa rin siya sa gilid niya, kahit kutsilyo na siya, ganun. Ganun. Tapos malalapan yung DJ, nag-request pa siya na wag putulin ang aming communication. Tapos mayroon kaming account sa TikTok na lahat ng videos namin na ayaw niyang ipa-delete kasi gusto doon niyang i-check ulit. Okay, Tapos so, ano, i-wrap up natin tong pag-explain mo sa amin or pagkukwento mo about your breakup with the ex, no? Ngayon, i-fast forward mo kami doon sa part na nakilala mo tong bago. Na nakabuntis Yeah. sa'yo. Oo, na nakabuntis sa'yo. ang nangyari sa amin kasi, 'di ba, sobrang naging hindi unstable yung emotion ko. Napaka-vulnerable ko that time. Napakahina ko. I usually claim na very strong yung mentality ko, pero that time sa sobrang sakit hindi ko maiwasan na parang anyone who will offer me emotional na support, Mhm. tinatanggap ko. And Mhm. nakuha ko yan dun sa bago. Pero Aya, ito bago mo ikwento yung bago, gaano kalayo yung gap or bigyan mo kami ng timeline? Naghiwalay kayo, tapos nakakilala ka ng bago? Magpa 5 months. 5 months. Okay. Naghiwalay kayo, tapos 5 months ka naging single, tapos nakilala mo tong bago. Paano? Tapos, sa trabaho. Sa trabaho kasi exposed ako sa mga events. Anong work? Ganun. Events, so host ka? Some kind of VO, voice over. VO. Oo, eh. Tapos anong work niya doon? Isa siya sa mga parang Director? client. Ay, Kasama siya client. ng client namin. Ganun. Parang colleague, ganun. Organization Mhm. kasi yun. Yeah. So, always kami nagkikita. Hindi ko naman din in-expect na itong bago na to would really, parang magkakaroon kami ng chance to get close. Mhm. Siguro na-notice lang niya yung pagiging vulnerable. Sometimes, I just realized na yung panahon na yun kasi, obvious kasi yung pagiging sad ko. Parang obvious yung pagiging emotional ko. And maybe that time, he took that opportunity to get close. Na parang wala akong boundary. So, I allow him na magkaroon kami ng communication, nagkakaroon ng hi, hello, and then nagkakaroon ng time na nag-open up ako sa nararamdaman ko. And then I noticed na lang parang gumaan yung nararamdaman ko because of his presence. Well, siguro that time, yun kasi yung hinahanap ko na merong makikinig sa akin, magko-comfort sa akin. So, that time, naging close kami. From that 5 months from the breakup sa last na relationship, I end up dating him after 3 months. Parang nagkaroon kami ng getting to know. 3 months we dated. And then, nagtagal ng 5 months from we dated, nabuntis ako. So, gaano kayo katagal nagsama? So, it was almost magna 9 months din. Mhm. And then, I found out, LDR kasi kami nung ex ko. Well, the second guy, he was really nice. I really feel that he was really nice to me. He take care of me. Pero hindi niya nalaman na buntis ako. Hindi niya nalaman na buntis ako. Bakit? During that time, hindi niya nalaman. Kasi, nalaman ko na bumalik yung ex ko. Wait. LDR kasi kami. Bumalik siya sa city kung saan nandito ako. Mhm. So, hindi mo pinagtapat yung totoo doon sa workmate mo or yung client mo na naging jowa mo. Tama ba? Naging official ba kayo? Yes. Okay. Naging Naging jowa. official kami. Naging official kami kasi may mga colleagues ako na alam yung anong meron kami. Anong relationship ninyo? Yeah. Okay. So hindi nalaman nitong jowa mo na buntis ka dahil biglang bumalik si ex at ayaw mong sabihin dun sa current jowa na merong naging bunga yung inyong relationship? Ganun ba yung gusto mo sabihin? Ang nangyari ng DJ Rocky kasi
he, kat, that time kasi, like, he contacted me right away when he arrived dito sa city. And then, parang, yung nararamdaman ko from the breakup, doon parang biglang bumalik, yung ganun. Parang Ano ba kayo? No contact ba kayo during dun sa No time na contact. hiwalay kayo? No contact. At medyo all? mag-edit ako that time. Yeah, not all, at all. Hindi din siya, parang binlock din niya ako, yung ganun. Ako din parang medyo may pride din ako. Ayaw kong mag-reach out kasi ayaw kong isipin niya na hindi ako naka-move on, yung ganun. Mhm. So, Pero parang, nag-post ka ng bago mong jowa? Naging official ba kayo oh, online? hindi din. Kasi kung nag-post ako, very private din kasi yung private account ko. Parang, Pero yung tatay ng anak mo na nakabuntis sa'yo, walang asawa. he was separated, annulled siya. So, sa madaling salita, may asawa siya at anak, hiwalay lang. Wala siyang anak. Wala silang anak. So, hiwalay lang. Mm-mm. Kaya hindi mo rin siya ma-flex. Well, hindi kasi hindi naman, well, okay naman yung ano nila walang problema with the, sa kabilang side yung pangalawang karelasyon ko, yung nakarelasyon ko. Walang problema sa kanya kasi, it's kinda open na yung nangyari sa ex-wife niya. Parang alam ng lahat kung baga nahiwalay. Kasi married din yung ex-wife niya eh. Married na sa iba. Okay. So walang problema sa kanya actually. Walang So, issue. walang sabit. Walang sabit. Everything else is clear between the other side. The only problem is on my end. So yun, bumalik yung si ex. He messaged me and he told me na he's here sa city where I'm staying. And then, naging confused na ako. Na sobrang vulnerable. Sobrang hina ko talaga that time. Nakipagkita ka agad nung dumating siya? Hindi pa kasi parang nag-iisip pa ako eh. Kailan bumuka yung bulaklak? Wala pang nangyari sa amin. Kasi, Wala pa? Yes, dun pa almost may nangyari sa amin. Ang problema lang that time, dun ko nalaman din on that very day, nabuntis ako. So, paano mo na-discover? Well, I was trying to figure it out at first kasi hindi ako dinadatnan. Pero ang nasa isip ko that time, na baka ano lang to, yung parang nag-ano lang, kumbaga, may mga days kasi na hindi agad-agad dumadating. Delay Tapos, nagkaroon na ako ng Instinct. mga instinct na parang something off kasi iba na yung pakiramdam ko, hindi usual yung dinadatnan lang ako na masakit yung katawan. Ngayon, that time, I was really sick, na lahat na lang hindi okay sa akin. Nahihilo ka, ganon. Walang tinatanggap yung tiyan mo. Meron ako morning sickness and then, yun na, nakapag-decide ako on that very day, supposedly sa evening magkikita kami. Tapos, pregnancy test ako and I found out na I was pregnant. And then yung second guy kasi, I don't know, pero parang nagkaroon din naging malamig ako sa kanya. Simulang nalaman ko na bumalik yung ex ko. So siya din, medyo parang naglaylo muna siya sa akin. So during that week, hindi siya nagko-contact masyado sa akin. Kasi yun nga, parang ako din yung lumalamig, hindi ako masyadong nagko-contact sa kanya. Tapos that time, sa sobrang katangahan ng babae na ito, nakipagkita ako sa ex ko right after that, yung nag-PT ako that morning. Pagkagabi niyan, naka-decide ako na makipagkita ako sa kanya the next day. So nakita kami, and then wala pang nangyari that time. Wala pang nangyari. Kaya the reason is that ex of mine, he's not the typical guy din also na who's really like parang aggressive when it comes to things na ganon. So, he's very respectful. One thing I like about this guy. So, ilang beses kami nakita before siya umalis ulit. The night before siya bumalik ulit sa province nila kung saan siya talaga galing, doon na may nangyari sa amin. And, doon ako nakonsensya ng malala kasi yes, I'm already pregnant and then may nangyari sa amin. Ang malala pa nun, he asked me again to work things out between me and him and I said yes.
which in fact, na I'm still in relationship with the other guy. Mhm. Kasi, na-realize ko na parang, honestly, isa yun sa mga parang naging, kumbaga nasabi ko na I wasn't able to stand sa principle na pinagsasabi ko sa sarili ko way back then. Kasi, yun nga, I allow it to happen. Parang wala akong self-respect that time. Kasi yun nga, may nangyari sa amin. And nagtagal yung DJ Rocky and Titangelo ng almost 5 months din. 5 months na... Naging kami ulit nung ex ko, habang kami din nung present. Kasi hindi ko siya mahiwalayan kasi alam kong buntis ako. Okay, hindi mo siya hinihiwalayan, palihim kang may relasyon dun sa ex mo. Kumusta naman yung baby? Like, anong nangyari sa'yo? Nalaman niya. Sinong nakaalam niyan? Nalaman na, pinaalam ko talaga sa yung present ko, yung nakabuntis sa akin. Pinaalam mo naman. Yeah, pinaalam ko sa, syempre kasi magkikita kami every time So manonotice niya talaga, nabuntis ako. So sinabi ko sa kanya. Kasi yung ex ko na isa na nakipagbalikan ako, LDR kasi kami nun. Hindi siya taga dito. Yes. So Nabanggit hindi niya mo nga talaga ako kanina. makita. So parang play safe sa akin. Parang hindi ko lang siya ma-let go. Hindi ko siya kaya, parang gusto ko siyang makasama, gusto ko siyang, yun ang nasa isip ko that time. Siya lang gusto ko. While at that time, I was with another guy kasi siya yung nakabuntis sa akin. Buti hindi dumating sa point na pinaako mo sa kanya. Hindi ko kaya. Sobra. Alam kong sama na nun, pero hindi ko kaya yun. Hindi ko kaya yun. Hindi na kinaya ng konsensya ko. Okay. Okay. So sobrang, nung nalaman na ng tatay ng baby ko, unfortunately, nalaman din niya nakipagbalikan ako sa ex ko. Nalaman niya through my phone. Naging complacent kasi ako kasi hindi kami yung typical couple na we check each other phones. Hindi din ako nag-check ng phone niya. Wala ganon. So ano reaction nyo pareha? He was really mad. At dumating sa point na ayaw niyang akuin ng bata. Yes. Kasi baka di daw sa kanya. Yes, yun naman talaga initial reaction talaga. Yeah. Which in fact hindi ko na pinilit. Hindi ko din question yun. Parang Alam mo kasi yung mali mo. yes. Okay. Hinayaan ko siya magalit. Hinayaan kong pagmumurahin niya ako. Parang that time, feeling ko talaga deserve ko lahat. Kahit ilang beses ako humingi ng tawag sa Diyos sa nangyari. Wala na. Nasaktan ko na yung tao. Yeah. Aya, may question lang ako. Bago mo ituloy yan, may question lang ako. Aya, so, ibig sabihin, hindi ka talaga fully healed pa nung panahon na nakipag-iwalay ka dun sa binalikan mong ex mo, tapos nakipag-relasyon ka dito kay client mo. So, akala mo lang, okay ka na, pero yung totoo, hindi. Exactly. Okay. Naiintindihan namin. So, ang nangyari, nabuntis ka, at hindi mo pa alam nung una, tapos nalaman mo na naman bumalik itong si ex. Nanap mo na naman siya. Ay. So, kumusta ka ngayon? Ano nang nangyari sa'yo? Ano nang nangyari dun kay present Jowa? Naayos nyo ba? Naki-ex ka ba ngayon? Anong current status mo ngayon? That time, DJ Rocky and Titangelo, may nangyari pa kasi. Ano? Natalaman ni tatay ng baby yung nangyari between with the ex and me, na nagbalikan kami. Nagkaroon ng matinding away. Naging emotionally distressed kaming dalawa. Ako din stress ako kasi hindi ko alam nung mangyayari. Pag nalaman dito ng ex ko, hindi ko alam. Lahat sila magagalit sa akin. Sa sobrang stress ko that time, nakunan ako. Nagkaroon ako ng premature na delivery. So, 5 months.
nawala din yung baby. Kasi hindi na kami okay ng tatay ng baby. Parati na kami nag-aaway, iyak na iyak. Iba na yung pakikitungo niya sa akin. Araw-araw niya ako minumura. The reason lang nung hindi siya umaalis, it's because alam niya may baby na kami. So Mhm. parang feeling niya kasi obligado na siya. Mhm. Pero during that time, kahit imbis na masiyahan ako na pinili niyang magstay para sa bata, ang miserable namin dalawa. Hindi ko din siya ma-blame kasi nasaktan ko siya. Imbis na magalit ako sa kanya, awang-awa ako sa kanya kasi hindi niya kasi deserve yun yung ganung klaseng nararamdaman niya. Nakikita ko everyday yung pain. Kasi nakita ko din naman kasi paano siya naging mabuti sa akin. Inalagaan niya ako. Yung ganun, pero wala naman siya ginawang masama. Naiintindihan ko yung saan galing yung galit niya. Everyday, tiniis ko yun kasi feeling ko deserve ko. Hindi ko na malayan na parang everyday na tinatanggap ko yun, yung galit niya, naaapektuhan ako emotionally. At syempre, napaka-critical din yung pagbubuntis ko that time. Hindi din ako physically healthy at saka okay mentally. So, nakunan ako habang nag-aaway kami. Pag nangyari yun, wala, mas lumamig siya lalo. Habang nangyayari to, DJ Rocky, hindi pa kami naghiwalay nung ex ko. So we're still in relationship between my ex at that time, even though ang gulo na ng buhay ko on the other hand. So, I was trying to live between two men. Parang, I'm trying to be in relationship with two guys in different situation. And in different worlds kasi Yes. Ang magkaiba hirap kayo ng nun, lugar. No, kasi isa. kailangan ko mag-pretend sa kabila na okay, masaya ako, walang nangyayari. Everything smooth. Parang ang nasa isip ko that time, hanggat di niya malalaman, wala akong gagawin to let him know na what is really going on sa kabilang side, sa kabilang buhay na anong meron ako that time. And then yun na. Iniwan na talaga ako nung tatay ng baby na nawala, yung baby na nawala. Mhm. And ang gulo, ang tagal namin naging okay noon kasi grabe yung galit niya sa akin. Siguro tumagal pa ng ilang buwan bago parang naging kalmadong lahat. Kasi hinayaan ko siya Hinayaan ko siyang, feeling ko kung gusto gumanti sa akin, tatanggapin ko. Hinayaan ko siya lahat. Kung ano yung gustong gawin sa akin, tinatanggap ko. Mhm. Kasi parang feeling ko deserve ko yun. Nasaktan ko siya. Mhm. Tapos tuluyan kayo naghiwalay, tama ba? Ha? Tapos tuluyan kayo naghiwalay. Yes. Tuloy parang napagod na din siya. Mhm. Last na lang nalaman ko na umalis na siya ng bansa. Nagpunta na siya ng Australia. Mhm. So feeling ko that time, safe na ako sa sekreto ko. Safe na yung nangyari. Kumbaga, kaya ko na mag-move forward at ituloy yung relationship namin with my ex. Wala bang nakaalam na iba? Like, sa office nyo? The only thing, alam ng lahat ng kaibigan ko. Mhm. Kasi nang lalaki yung nabubisa- tiyan mo 5 months. Pero kung maliit yung structure ng katawan mo, pwedeng madaya yun eh. Hindi agad napansin. Pero alam ng buong, even may family, alam nila. The thing lang na hindi naging parang ang liit lang ng chance na malaman ng ex ko. It's because walang kilala yung ex ko sa mga friends ko and colleagues ko. Kasi yung relationship namin ng ex ko, DJ Rocky, tinatago niya din kasi ako eh. Hindi ko din niya ako ini-introduce sa family niya at sa friends niya. So, yun din na ginawa ko sa end ko. Wala akong ini-introduce sa kanya. Nagtagal kami ng 2 years nun. Kumbaga, bali open kayo sa isa't isa. Super open yung sa isa't isa sa feelings nyo, verbal kayo, tapos tago yung relasyon ninyong dalawa. Like, hindi alam ng mga tao sa paligid niyo na kayong dalawa. Ganun ba yung gusto mong sabihin? May nakaalam, pero yung parang
hindi ka naman sikreto, hindi ka naman dinideny, pero Pero, parang tinatago ka lang, gano'n. 'Pag may nagtanong, oo, inaamin niya, ganyan. parang not a secret but a private relationship. Yes, Ay, ganun. Gano'n. Oo, linyahan ng mga gano'n ano yan. exactly. Ganda. Kasi wala talaga akong kilalang friends niya, eh. Hmm. So, ako din, meron siyang kilala sa akin, pero wala silang communication. Kasi hanggang story lang ako. Ganito si ano, alam mo ba si ganito, ganyan. So, kilala niya yung mga binabanggit ko. Pero, hindi niya na-meet. Mm. Ganun yung relationship. So, kaya yung hindi dumating sa punto na nalaman niya from a friend. Kasi wala kaming ganung connections eh. Mhm. Mm. May part ba ng storya mo na nalaman ng ex mo na buntis ka o na nabuntis ka o nagkaroon ka ng anak? Wala. Hindi ko inamin. Nakipaghiwalay ako sa kanya. Oh, what made you decide na makipaghiwalay dito kay ex na LDR? Kinain ako ng konsensya ko, DJ Rocky. Hindi ko kinaya. Nagkaroon ako ng, masasabi ko talaga nagka-depression ako dahil doon. Hindi kinaya ng damdamin ko na, kasi sinisi ko din yung sarili ko pagka wala ng baby. Mhm. Kasi para sa akin, parang ano yun, parang siningil ako. Kasi nasaktan din ako pagka wala ng baby. Alam ko naman na parang nangyari yun, na parang biglaan. Pero nung pagka wala ng baby ko, sinisisi ko sarili ko na parang siningil ako dahil sa ginawa ko. Mhm. Kaya parang takot na takot ako na baka balikan uli ako ng karma. Mhm. So, alam kong masasaktan ako pag nakipaghiwalay ako dun sa ex ko kasi mahal ko yun. Mahal na mahal ko siya. Yun yung nararamdaman ko that time. Pero pero that time kasi hindi ko din kinakaya yung guilt. Parang hindi ko kaya, hindi ko ma-explain. Yung guilt na nararamdaman ko everyday, kinakain ako na parang hindi ko kayang huminga araw-araw. Mhm. Parang bawat kain ko, hindi ko alam. Natatakot ako everyday. Na baka ano namang kunin sa akin dahil sa karma na yun. Mhm. Baka karmahin ako, ang family ko ang sisik. Yung na paranoid ako. Yes. Natatakot ako sa sarili kong baho. Kaya ginawa ko, nakipaghiwalay ako sa kanya. At Ay, okay. ang nangyari nun, hindi ko in-expect na yung desisyon na yun ang magiging mas malala pa. Kasi parang hindi niya matanggap na makikipaghiwalay ako sa kanya. Ang gulo din. Naging magulo din yung buhay ko right after ng desisyon na makipaghiwalay. Kasi hindi niya matanggap. Feeling niya, I don't know, bigla na lang naging toxic siya kasi nakipaghiwalay ako sa kanya. Ang dami niya nang sinasabi. Mhm. Doon pa siya naging nagduda na baka may iba daw ako kaya nakipaghiwalay ako. Baka daw nakipagbalikan ako kasi gusto ko daw maghiganti sa ginawa niya dati na hiniwalayan daw niya ako kasi hindi daw niya ako makita sa future. So, naging magulo yung paghihiwalay namin. Hindi niya ako tinatantanan. Pero at the same time, na-realize ko na parang deserve ko lahat na kung ano yung naging karanasan ko. Aya, Mm. tanong ko lang sa'yo, ba't ka tumawag sa amin ngayon? Hindi ko kasi to nasabi sa iba. Mhm. Ang tagal na, parang gusto ko ng closure. Mhm. Gusto kong magpatuloy sa buhay kung anong meron ako ngayon. Nawala na yung nararamdaman ko. Alam ko, pinagsisipan ko. Hanggang ngayon, handa akong tumanggap ng karma. Everyday sinasabi ko. Hanggang ngayon, single pa ako kasi sinasabi ko hindi ako papasok sa relationship kasi na-feel ko hindi ko deserve. Kasi nagawa ko yung gano'n. So every time na parang may taong magpaparamdam ng ganito, hindi ko ino-open yung sarili ko kasi ang nararamdaman ko hindi ko deserve magmahal ulit at mahalin kasi nanakita ko ng tao, nanloko ko ng tao dati. Kasi pag hinayaan ko ulit buksan yung damdamin ko, feeling ko, baka yun ang
baka yun ang singilin ng panahon. Ayoko mangyari yun. Mhm. Yun. Gusto kong gumaan yung puso ko. Kasi ang dami nang nangyayaring maganda sa buhay ko ngayon. The career, kung saan ko ngayon, kung ano yung sinisimulan ko, sa family ko, everything is good. Mhm. I'm trying to repent for everything. I Mhm. asked for forgiveness I actually asked forgiveness from the two of them. I reached out last New Year and reached out and closed the door immediately Mhm. kasi gusto kong mabuhay ng mapayapa. Mhm. Kaya gusto kong i-share kasi hindi ko siya ma-share sa iba kasi Yes. alam kong ma-judge ako. At Mhm. ayoko na makarinig ng judgment kasi aware ako sa nagawa ko. Mhm. Aware ako sa nagawa ko. Pinagsisihan ko. Araw-araw ko pinagsisihan. At honestly, silang dalawa, they're happy. They're happy. Especially yung tatay ng naging baby ko. He is now happily married again. And then yung ex ko, yung naging LDR ex ko, he's trying to communicate pa rin sa akin. But the good thing lang about me is I'm trying to set boundaries. So, as much as possible, hindi na ako nagre-reply. Pero ang dami kong natutunan. Ang dami kong natutunan sa nangyari. Ang dami kong na-realize na ang daling gumawa ng kasalanan. Ang daling manakit ng tao. Kasi during na ginagawa natin yung mali, hindi natin yun marirealize at that moment na nakakasakit tayo. Tama. Mas nararamdaman natin yung saya na dala na dulot nito. The temporary happiness. Yes. At ini-embrace ko yun that time. Mas ini-embrace ko yung happiness na yun. Kasi I was hurt that time. Totoo nga yung sinasabi nila na hurt people hurt. Pag yung tao galing yung nasaktan pa sila, nararamdaman pa nila yung pain, they try to find someone to hurt also. Because they want to feel the same way around them. Like, gusto nilang maramdaman yung sakit na nararamdaman nila. And that's what happened to me. Kasi akala ko pag may sumunod sa akin, magiging okay ako. And everything boils down, I took advantage with everything kasi akala ko naka-favor sa akin yung tadhana. Akala ko kasi yung dalawang tao na yun, deserve kong tanggapin yung pagmamahal nila kasi naging greedy ako in a way. We appreciate you. Sa gabing ito, gusto rin naming ipaabot ang aming pakikiramay sa pagkawala ng baby mo. Mhm. At sa gabing ito, gusto naming pasalamatan ka. Actually, umaga na pala, no? Sa umagang ito, gusto naming pasalamatan ka for being brave na ibahagi ito sa amin. Yes. Na-appreciate It's the namin yung hardest pagtitiwala mo sa programa namin. This is the hardest thing I've ever decided. Like, hindi ko alam kung... Actually, I messaged you guys ng ilang buwan na siguro. I messaged twice. And then, I was so hesitant kasi hindi ko alam kung paano ko ikikwento. Kasi sobrang sama ko. Alam mo yung DJ Rocky, parang alam mo sama akong tao talaga. Lahat naman tayo may versions ng sarili natin na Yes. feeling natin masama tayo, 'di ba? Ang mahalaga natuto ka. Plus, yung mga sinabi mo kanina, hindi lang yun basta learnings ng isang tao eh. Tama. It's wisdom. At itong wisdom na to, malalim to. Ito yung pagkatuto sa mga pagkakamali na alam mong isinapuso't isip mo. Yes. Hindi to basta dumaan lang sa buhay mo, kundi habang buhay, dala-dala mo to. May gusto ka pa bang sabihin? Magaan na yung damdamin ko. Masaya ako na nalabas ko yung ilang taon na din na parang dinadala ko. Kasi kahit ilang beses ko pang sinabi na naka-move on ako, masaya na ako, satisfied ako kung ano nangyayari sa buhay ko. But
there always be story na I'm trying to let go. Gusto mo bang fully maka-move on na? Titangelo, kumustahin mo? Kanina pinapakyutan ka ni Titangelo Alam mo, may mga callers kami dito sa Top Secret na barabas lang naman yung kanyang pananalita. Pero nung pumasok ka, nung narinig yung timbre ng boses mo, uy, parang ang sexy, uy, parang ang ganda. Kumbaga, alam naming mga radio DJs yan kapag ang ganda ng boses. Yung parang may dating talaga, may personality, may character. Si Titangelo biglang naging formal, naging gentleman. Anyways. So far, wala pa naman akong DJ Rocky. Wala pa naman akong hindi naman sa wala akong plano. It's just like, wala pa akong nakikita na parang... Single ka ba? Opo. Naging matagal ang pagiging single ko kasi natakot ako. Sobrang takot ko na baka may ibigay sa akin tsaka bawiin ulit. Yung gano'n. Parang araw-araw ko iniisip na kung ano yung magagandang bagay na darating sa akin. Possible na bawiin kasi may nagawa akong kasalanan. Gano'n. Ang healing naman walang timeline yan eh. Tama. Diba? Kahit nga minsan pumasok ka sa isang relasyon, hindi ka pa talaga fully healed eh. Tama. Wala siya talagang timeline. At ikaw lang makapagsasabi nun kung ready ka nang pumasok sa isang relasyon. Agree. Wala naman akong between the two guys, I'm already healed from them. Parang okay na ako. Ang saya ko nung nakita ko at nalaman ko where are they now, what is going on sa buhay nila. Ang saya ko na nalaman ko. Parang feeling ko deserve nila. After what happened, yun yung naramdaman ko nung nalaman ko when I found out na ganito na yung buhay nila. Sobrang saya ko. Parang ako yung naging mas masaya para sa kanila. Sabi ko, thank you, Lord. Yung healing mo na lang talaga para sa sarili mo, no? Kasi sa totoo lang, DJ Rocky, sa totoong buhay, mas mahirap patawarin ang sarili. Ang hirap patawarin. Kaya natin magpatawad siguro sa ibang tao, pero yung sarili natin, hindi ko ang hirap. Parang mas, kasi aware tayo aware tayo sa mga ginawang kasalanan natin, kaya mas mahirap patawarin yung sarili. At the moment, one thing lang, good news lang para sa akin, na tapos na kasi ako sa era ng in denial. Nasa part na ako ng acceptance. So, yun yung parang proud din ako sa sarili ko so far. Kasi I really work on myself. Kasi promise ko, pagpapasok ako sa relationship ulit, I'll be a better person. Kasi yun yung dream ko, magkaroon ng mabuting pamilya. So, paano ko makakahanap ng ganun kung hindi ko kayang ayusin yung sarili ko? So, this year and nag-start lang last year, I'm more on taking care of myself, trying to be a better person, not just physically, but of course, mentally and emotionally, spiritually, and all aspect actually. Parang, I'm trying to be a better person para mahil ako. And good thing, nangyayari siya. And it was working. Everything is doing well. Yun lang, parang... That's nice to hear. Yeah. I hope na yung mga tao din, o katulad ko, babae man o lalaki, na feeling natin na sa dami ng nagawa nating lapses sa buhay, hindi natin deserve yung magandang buhay. Alam naman natin na somehow, may mga tao magsasabi na sa sobrang sama ng ginawa natin, they wish na something something bad might happen to us, or we deserve the bad things in life. Well, hindi natin mabiblame yung tao na they would actually think of that. But after all, nasa atin pa rin yun. It's all about how we manage things. Pag nag-repent ka, pag fully natanggap mo yung kasalanan mo, na you actually recognize na you are someone, you actually hate or hurt somebody, may nagawa kang mali, the chance is there. The chance of changing, may chance na magbago yung buhay. Napaka-importante talaga ng first step is acceptance. And tapos ka na sa in denial part. And I was successfully able to do that. Yeah. Tanggap ko lahat. Hindi na ako in denial na, hindi ganito, hindi ko deserve, wala kasi.
kasi ganito yung nangyari na ano lang din ako. Kasi pag hindi mo talaga tinanggap fully yung nangyari, mahihirapan kang mag-move on and mag-heal. Yeah. Kaya naisip ko, it's really important to navigate muna yung nangyayari. And on point naman lahat ng mga sinabi mo kanina. And we appreciate you again. Thank you for calling, ha, Aya. Sana gumaan lalo talaga yung pakiramdam mo ngayon. And we pray for your healing and pagpapatawad sa sarili. Thank you so much, DJ Rocky. Thank you so much, Tatangelo. Thank you. Thank Have you, a great Aya. evening. Thank you. Harpo. Wow. Yun yung call na kailangan lang talaga niya ng Makikinig. makikinig eh. Minsan talaga sa Kailangan niya buhay ako na. ganun. Woohoo! Bumanat na naman! Bumira na naman! Hindi na ako Ang nagsalita. Titangelo! Kailangan niya ako eh. Alam ko na. Chat mo yan pagkatapos, no? Wow. Charot lang with Arot. Oy, pero kanina totoo yung sinabi niya, ha? Yung acceptance talaga kailangan. Alam mo, dude, dati pa ito nabanggit sa akin eh. Babalikan ko lang, no? At i-inform lang natin yung mga listeners natin about this. Yan. Si Elizabeth Kubler-Ross, Yan. noong 1969, nagkaroon siya ng description ng emotional process of coping something significant in life. Ito daw yung DABDA kung tawagin. DABDA. Acronym to. Denial or initialism pala. Denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. So ito daw yung mga stages natin na pwedeng daanan pag tayo ay iniwan, kailangan ma-move on, o kaya kailangan ng pagpapatawad sa sarili. Tama. Yun daw yung pagdaraanan natin. Pwedeng ma-skip yung isa o yung dalawa, pero pinakadulo, ang endgame pa rin talaga natin is acceptance. Yes, tama. Agree. Kaya talaga ang hirap, no? Na alam mong sasaya ka, pero dun sa desisyon na ginawa mo, makakasakit ka. Yes. So, ang pipili mo lang talaga, yung sa una ka lang mahirapan, pero long term naman yung happiness and kapayapaan. Yes. Totoo yun. I think, kailangan na natin magsiuwian kasi tumutugtog na to si Gary B ba yan? Si Gary B ba yan? Hulaan ko. Tumutugtog si Gary B. Oh, si Gary B yan. Si Gary B. Ikaw ba, dude? Naka-move on ka na? Oo naman. Masaya-masaya ako ngayon. Talaga? Sa buhay ko. Wow. Oo naman. Kasi dumating din naman tayo sa mga pagkakamaling desisyon. Paano mo Pero sa mga pinangatawanan? pagkakamali na yun, kailangan mo tanggapin. Ayun. At sa mga pagtanggap mo na yun, kailangan mong matutunan kung ano yung mga pagkakamali mo. Ay. Pwede mong tanggapin yung pagkakamali mo pero hindi ka natuto. Ay, oo. Kasi ulitin mo pa yung pagkakamali Ulitin mo yun. Oo, nagkamali ako. Okay, meron oo, naman yung nagkamali iba ako. na nagkamali na nga, tapos natuto naman. Pero gumawa uli ng panibagong Bagong pagkakamali. Iba pa yun. Dapat natututo ka. And dun sa panibagong gagawin mong desisyon, yun na yung alam mong pinakatama para sa'yo. Tama. Kaya wag magmadali sa paghilom. Yes. Stay focused. Yes. And walang timeline ang healing ng isang tao. Tandaan nyo yan, kabisyo. Kayo lang at kayo lang ang makapagsasabi kung ready na kayo o hindi. Parang si Gary V, ready na siya. Oo, sana maulit muli. Kaya kayo mga kabisyo, nakatutok po sa aming programang Top Secrets. Kasama po natin na nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ang titindig sa inyong mga pinaglalaban, DJ Titangelo, at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!